In our previous video, sinagot ko ang mga usual questions tungkol sa Resorts World 1, isa sa mga barko ng Resorts World Cruises na nakabase sa Hong Kong. We answered kung paano mag-book, magkano ba usually, ano ang mga inclusions, and anong meron sa barko na yan. Kung hindi mo pa napapanood yan, hanapin nyo na lang sa mga previous posts. Pero this time naman, ipapakita namin sa inyo kung paano mag-board sa Resorts World 1 cruise ship. Hey there, Port Traveler! We are Vince and Yosh. Before we begin, gusto ko lang sabihin na we publish useful travel planning videos dito sa channel. So if bago ka dito or hindi ka pa nakasubscribe, please take the time to tap or click the subscribe button and yung katabing bell icon, then choose all para lagi kang updated kapag meron tayong new episode. And kung sa FB ka naman nanonood, please help us reach 1 million followers, so i-follow mo na rin ang page natin na to. Okay, game! In this episode, we'll tackle the full journey from the airport hanggang sa makasakay sa Resorts World 1 cruise ship. But we'll divide it into two parts. The first section is getting from the Hong Kong airport to the cruise terminal. Una sa lahat, let me just say na as much as possible, iwasan niyong mag-book ng flight on the same day ng boarding or sailing date nyo. Para just in case ma-delay or ma-cancel ang flight mo or whatever, at least may allowance ka and hindi ka maiiwan ng barko. Kasi remember, hindi ka hihintayin ng barko. Aalis yon with or without you. Mas maigay na dumating kayo sa Hong Kong at least one day before your cruise. Oo, kakailanganin yung mag-book ng hotel pa, pero it's safer that way. And if gagawin mo yan, tapos gusto mong mag-Disneyland or Ngongping 360 cable car and Big Buddha the day before your cruise, ang marirecommend namin na areas ay either ang Hong Kong Sky City and Tung Chung. Bukod kasi sa magaganda yung mga hotels dyan, ang lapit lang ng both areas sa mga attractions na yan. And kahit nga wala kang balak mag-explore before your sailing, ideal places to stay pa rin ang mga to kasi sobrang lapit lang nila sa airport. May mga free shuttle service din sila papunta sa airport and sa Tung Chung Station. By the way, when booking hotels, you can get up to 5% off if you book with Klook and use our promo code ThePoorTraveler. Check nyo rin yung description and pin comment kasi ilalagay namin dyan kung may mas bongga kaming promo codes and pati na rin ang links papunta sa specific hotels kung saan kami nagstay para mas madali nyong mahanap. From the airport kasi, madali lang pumunta sa cruise terminal. Ang Resorts World 1 kasi uses the Kai Tak Cruise Terminal na located here. Ayan, so kung mapapansin nyo, malayo sa airport. Pero don't worry kasi you can easily take the bus to get there. Here's how. The first step is to find the bus terminus, which is located just outside the arrival hall. The bus to take is Bus A29. Hanapin mo lang yung sign na A29 and pila ka doon. Pwede ka magbayad using Octopus card, credit card na pwedeng itap, or HKD or Hong Kong dollar cash. But remember na kung cash, dapat exact amount kasi hindi sila nagsusukli sa mga bus. 44 Hong Kong dollars ang fare or 315 pesos. Unang stop ang airport so hindi ka mamumroblema na maubusan ng upuan or lalagyan ng maleta. Baba ka sa Ngau Tau Kok Station, and halos 1 hour ang biyahe niyan. Pero bantayan yung maigi yung stops ha, and make sure to press the stop button kapag next na ang stop mo. Kasi baka makalagpas ka. Actually, nakalagpas kami ng one stop. Pero buti na lang, may bus pa rin doon papunta sa terminal, kung saan kami bumaba. Anyway, regardless, you need to transfer to Bus 5R, which will take you to the cruise terminal. Travel time is 25 minutes, and ang pamasahe ay 7.7 Hong Kong dollars, or 55 pesos. Yun nga lang, ang Bus 5R ay walang dedicated na pwedeng paglagyan ng luggage. So kung marami kayong dala, baka mas madaling i-taxi na lang. Either way, ibababa ka sa harap ng cruise boarding hall mismo. And ayun, congrats! Nasa Kai Tak Cruise Terminal ka na. Before we continue, isang super shoutout muna kina Maybel Zarina Zayas, Sam, Sheila Joy Nabato, Bianca Jimeno, Zenda Rosario M. Taruk 5397, and Karen Lorbis 8632.
Maraming salamat sa inyong tip. If nakatulong sa inyo ang video na to, pwede rin kayo mag-tip tulad nila by sending us super thanks dito sa YouTube or star sa Facebook. Okay, so ito na. Pagdating mo sa cruise terminal, instead na pumasok ka kaagad, lakad ka lang papuntang parking area where you'll find this unassuming table. Dito mo ilalapag ang mga bagahe mo for check-in. You just need to show your booking confirmation and passport, tapos itatag nila ang mga bags mo. Sila na ang mag-aakyat ng mga bags mo sa barko. Straight na sa labas ng stateroom mo. Once okay na and nabigyan ka na ng luggage stubs, pwede ka nang pumasok sa loob. Akyat ka lang and follow the signs to the check-in area for step 2. Check-in. Maraming counters, so mabilis lang naman tong umusad. Then, once it's your turn, you just need to present your passport and booking confirmation. If naka-check-in ka na online, sobrang dali lang nung process. May papapirmahan lang sa yung maliit na form. Kung group kayo, kahit isa na lang ang pumunta sa counter, tapos sa side na lang yung iba. Pwede ka rin i-ask ng staff kung may visa ka for Sanya. Don't panic. Madalas, hindi lang nila alam yung policies for Pinoys. Just tell them na you don't need a visa kasi may exemption policy for Pinoys. Kapag okay na, bibigyan ka nila ng stateroom card, which serves as your room's key card, and ito rin ang sinaswipe kapag sasampa or bababa ka ng barko, papasok sa mga restaurants on board, and kung may bibiling ka sa loob. So, sobrang importante nitong card na yan. They'll also hand you a assembly station slip, which tells you kung saan ka pupunta kapag kailangang mag-muster or mag-assemble. And landing card kung need sa ruta mo. Noong HK Vietnam sailing namin, may Vietnam landing card na inabot sa amin. Pero yung Hong Kong Sanya sailing namin, wala. So, depende siya talaga. Ilagay mo lang lahat sa ID holder and lanyard na ipoprovide nila para hindi mawala. Then, proceed ka na to the waiting area and hintay ka na lang ng call for boarding. Pero honestly, nakapila na agad ang mga tao kahit hindi pa time. And hindi rin by batch yung pagpila kasi. So, sobrang haba nung pila nung time namin. Tapos, ang dami pang nag-a-attempt sumingit, I swear. May mga nagkakainitan na nga sa pila kasi ang dami talagang sumisingit. Anyway, simple lang naman ang boarding process. Una, you need to clear immigration inspection kasi remember, palabas ka na ulit ng Hong Kong. Wala tayong video dito sa part na to kasi syempre, bawal mag-shoot dun sa area. Pero di ba nung dumating ka sa Hong Kong, nag-accomplish ka ng arrival card, tapos nung inabot mo sa immigration officer, kinuha niya lang yung one page, tapos binalik sa'yo yung other page. This time, yung page na yon, yung binalik sa'yo, ang need mong isubmit kay immigration officer. Once you're through, follow the signs ulit papunta sa boarding area. Before ka sumampa sa barko, they'll swipe your stateroom card and iti-check din nila ang passport mo. Depende sa ruta, pwede nilang i-keep ang passport mo. Sa Hong Kong Vietnam sailing namin, kinuha nila yung passport namin. The entire duration ng cruise, wala sa amin ang passport, which is normal naman. Kaya dapat may photocopy ka talaga ng bio page ng passport mo. Ibabalik na lang nila yung actual passport mo on the last day of sailing. Pero nung Hong Kong Sanya sailing namin this year, hindi naman nila kinolek yung passports namin. So, I think depende sa ruta talaga. Tapos, bibigyan ka nila ulit ng immigration arrival card na isasabit mo naman kapag papasok ka na ulit sa Hong Kong. Basta just take one and keep it muna. Tapos, ayun, masisilayan mo na ang ship and i-greet ka ng staff as you enter. At this point, take the time to find your assembly station, which is indicated sa assembly slip na binigay sa inyo upon check-in. Sa area na yan kayo magpupunta in case kailanganin. Once you're done with all the boarding formalities, all you need to do ay hintayin na maging ready yung cabin or room mo. Usually, around mid-afternoon pa yan. Siguro around 2 p.m. So, in the meantime, ikot-ikot ka muna sa ship. But what we recommend is dumiretso ka na lang muna sa The Lido, yung buffet restaurant sa Deck 12. Mag-lunch ka na muna here habang hindi pa ready ang room mo. Included naman na sa binayaran mo ang lahat ng meals on board and kasama itong Lido buffet sa mga complimentary restaurants. Pwede ka ring mag-ikot-ikot dito sa top deck. Maganda ang view ng Victoria Harbor dito. If gusto mo nang magpahinga,
hanapin mo na ang room mo. Medyo nakakalito kasi magkakamukha ang mga hallways. Pag nakita mo na ang room mo, most likely, makikita mo rin ang check-in baggage mo outside your door. Kung wala pa, don't panic. Hintayin mo lang. Kung late afternoon na and wala pa rin, punta ka lang sa reception to ask. Pwedeng hinold nila kasi may prohibited item sa loob. Ayun lang, ganun lang ang boarding. Kung interested kang mag-cruise and hindi ka pa nakakapag-book, available ang Resorts World One Cruise and other cruise ships sa Klook. If interested ka rin, just visit this link and it will take you to the specific Klook page. Ilagay na rin namin sa description ang link para di ka mahirapang maghanap. Note na hindi gagana yung mga Klook promo codes kapag nagbubook ng Resorts World Cruises sa Klook. Sa next video, isi-share na namin yung itinerary namin. Abangan mo yun kasi siksik na siksik din sa tips yon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na and ring the bell na rin para notified ka kapag ready na yon. And select nyo yung all. Kung sa Facebook ka naman nanonood, pa-like and follow this page na rin. Before we end, magbasa muna tayo ng mga Comments of the Week! Yung unang comment ay posted by Ann Virtudazo 1898. Sabi niya, "Watch this vlog again as I miss cruising. And this vlog is one of the best cruise vlog cause very informative and action-packed. Parang kasama nyo kami sa trip. Hehe. Wow, super thanks Yosh and Vince. More cruises and adventures for you." Dahil dyan, isa pang shoutout sa'yo, Ann. So I think yung comment na to ay dun sa video natin about Royal Caribbean Cruise. Ayun. Salamat din sa comment ni Hassam Dihanya 7680. Ang sabi naman niya, "Wow, eto lang ata ang video na nakita ko na totoong informative lahat, walang pinapalampas, ina-explain ng maayos. Curious lang po ako, paano po if mag-stop over, nag-change rates po ba kayo?" Honestly, ang papangit ng exchange rate sa mga ports or cruise terminals. So, ang ginagawa namin is nagpapapalit na kami dito sa Pilipinas pa lang, or if may chinarter kaming tour vehicle, nagpapastop kami sa isang ATM, tapos doon kami nagwi-withdraw. Kunyari ito, Hong Kong, Sanya, diba? So, sa Hong Kong, nag-withdraw na kami sa airport. Pero, yung sa Sanya kasi, alam namin na mahihirapan kaming maghanap ng ATM, so may baon na talaga kaming Chinese yuan na dito namin pinapalitan sa Pilipinas pa lang. Kung meron kang tanong tulad nila, let us know in the comment section below. You can also follow and message us on Instagram, X, and TikTok. Kung bet mong makinig ng mga additional tips and kwentuhan namin about travel, follow the Poor Traveler Podcast on Spotify, Google Podcasts, and Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!